Sumailalim naman po sa pagsasanay ng mga opisyal at sekretarya maging mga miyembro po ng 58 barangay sa Umingan, Pangasinan sa ilalim po ng Katarungan Pambarangay Skills Enhancement Training na layong palakasin pa ang kanilang kakayahan sa pagresolba ng mga alitan sa kanilang komunidad. Sa isinagawang training, tinalakay po ang iba't ibang mga estratehiya at pamamaraan upang mas mapalalim ang kaalaman ng mga kalahok sa mga umiiral na batas at proseso ng Katarungang Pambarangay. Layunin nitong mapabilis pa ang pagresolba sa mga reklamong inihaharap sa barangay at maiwasan ang paglala ng mga sigalota sa pagitan ng mga residente. Ayon sa mga tagapagsanay, mahalaga magkaroon ng sapat na kaalaman at kakayahan ang mga opisyal sa barangay upang maging epektibo ang kanilang papel bilang unang linya ng pagresolba ng mga hindi nagkakaunawaan sa kanilang komunidad. Nagsilbing resource speakers ang mga opisyal mula po sa Public Attorney's Office sa Tayug at Parole and Probation Administration sa Rosales, Pangasinan na nagbahagi ng kanilang kaalaman hinggil sa legal na proseso, mediation techniques at tamang paghawak ng mga kaso sa barangay level. Bahagi rin ng pagsasanay ang mga situational exercises at diskusyon upang mahasa pa ang kakayahan ng mga kalahok sa aktual na pagharap sa mga alitan. Kabilang dito ang usapin sa pamilya, lupa at iba pang karaniwang isyong dinadala sa mga barangay. IFM News. IFM News. IFM News.